Ano yan? Dunlop City Racer. Daniel, anong masasabi mo? Scam pre, scam. Scam ride? Pa kasi yung leader nyo, ba't ang scam? Nani? Scammer. Simon. Nagkaturuan. Ano masasabi mo, Charles? Ayun na nyo, scammer kayo. Putok, putok, putukan mo ako. Kaliwa, kanan, putukan nyo ako. May isa sa harap, may isa sa likod. Kapag malapit na kayo, ako ay luluhod. Ito tayo kompleto. Pahabol nyo ako. Video na naman yan eh. Pang-quiz na ako. Nakikita niya. Dave! Kamusta? Enjoy ba? Nice lang, bro. Wish come true every week. Sana o. Nice! Yayabang nyo! Kawasaki. Solo nga lang ako dito ah. Asya ba? Teka lang. Pa bro! Puta, video na naman yan. Hindi! Isa pa! Scammer talaga yun ah. Ay mga photographer na marilaki. Ayan. Yeah, babe. Marilaki ba? Matarap ko yun. Tabi ang tunnel. Ayun ito ah. Dito. Baka Tagaytay yun eh. Manila, Rizal, Quezon na tayo. Itong tunnel na to, amin to eh. Marikina.
Marikina, Laguna, Quezon. Yung pinuno namin. Binaba yung ano. Sabi ka dyan, nag-scam ako eh. Ito, apprentice camera. Apprentice, malapit na to. Malapit na rin to. Yeah, buddy. May mga pulis nakakabwisit. Saan? Dami.